Usok, Marajaw, hapon no. Diyan ko man sa Boulevard, mga followers, mga viewers. Sa inyo una makita sa ako ko man sa Boulevard, guys. Lanto-lanto ka sa ako post ko man. Kay ready na ang 100 pesos mga kagusok. Dari mga kagusok, lanto-lanto ka sa video kay kumikan. Hanap ako diri sa Boulevard oh. Dakpa ko ninjo. Kaksa ko ninjo. Kung pwede hagbong ko dito sa dagat charot, di ba mga kaigso mga Surigao no. Kung kamo makita sa video na ako man, basta jaya ko sa Boulevard, naapara ko. Kung asa ko pasingot sa Boulevard ako, kumanra. Mga 30 minutes rin ako dito mag-standby sa Boulevard mga kaigsunan, mga Surigao nun. Kung makita kanik ako man sa video, jaga na dadon mga kaigsunan, mga followers, mga viewers. Oh, lantawa ninjo. Lantaw kung asa kibutang ang 100 pesos mga kagusok. Dari ra diri sa dughan mga followers, mga viewers. Ako isok-sok na ako mga kaigsuonan dari ra oh. Oh dari ra oh, dari oh. Makita ninyo? Oh, daon ra oh. 5 4 3 2 1. Sino makauna sa ako video? Kari ako sa Boulevard, Komanda John.